Good morning guys. Day 2 ngayon sa GNAC. Kami ay alis na. Iniwanan nila ako. Ayan ang outfit natin for today. Ang ganda ng CR namin. May jacuzzi. Ayan ang jacuzzi na totoo. Tayo na at magagahan na tayo. May ref pa. May safe pa dito. Pwede mo ilagay yung isang piso mo dito. Good evening guys, papunta na kami ngayon doon sa venue. Kasama ko si bro. Tingnan nyo, parang nasa langit lang siya, diba? Ang sinag kasi ng floor. Wala pa si Pastor Dong. Baka na-enjoy yun sa panonood ng basketball. Tayo na doon sa venue. Tingnan nyo guys, ang gwapo. Ang ganda ng elevator, oh. Very fast. Third floor, second.
na kami ni bro galing ng shopping. Oh, hulaan niyo kung anong nandito sa aming shopping secret. Yan. Good night.